And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Pangarap ng kuya ko na makumpleto kami muli. Hi, DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Jane. Pang-apat sa 6 na magkakapatid. May 2 kuya, may 1 ate, at 2 nakababatang kapatid. Ito ang aking secret file. Hindi kami mayaman, pero mayaman kami sa saya. Dahil kami ay sama-sama at kumpleto. Nakakaraos naman kami sa pang-araw-araw at sa mga gastusin sa loob ng bahay at sa pag-aaral namin. Nakakakain din ng 3 beses sa isang araw. Ang mama namin ay isang housewife. Bali siya ang nag-aalaga sa amin. At isa namang fisherman ang aming papa. Fast forward, lahat kami magkakapatid ay magkakasundo. Pero, yung pangalawa kong kuya, siya talaga yung kaaway ko palagi. Itago natin siya sa pangalang Earl. May pagkakataon na nagsuntukan kami at nagsipaan pa kami. Pero kahit ganoon, nagkakabati rin naman kami. Hanggang sa nagkakaroon na nga kami ng isip. Nag-grow, nagmamature na rin. At naiintindihan na namin ang mga bagay-bagay. Kung ano ang tama at kung ano man ang mali. And then graduate kami ng high school. At hindi na nga lang nakapag-kolehiyo. Dahil sa financial problem. Naganap na lang kami ng trabaho. Dito sa probinsya namin. Nakakalungkot nga lang isipin na magkalayo kaming magkakapatid. Yung panganay naming kuya, may sarili ng trabaho. Si ate naman nasa Maynila. At matagal-tagal na hindi na nakakauwi. So, ang pangarap ko at iba pa naming mga kapatid, especially yung kuya ko, ay yung makumpleto kami ulit. March 4, 2020. Birthday ng kuya ko. Masaya ang lahat. Kaya lang, bigla na lang nag-away sina mama at papa. Nagkagulo ang pamilya namin. To the point na naapektuhan kaming magkakapatid. Yung tipong hindi ko akalain na mararanasan pala namin ang broken family. But life must go on. Saturday morning, hinatid ako ng kuya ko sa labasan namin para mag-antay ng jeep. Papasok ako ng trabaho noon. Nanghiram pa siya ng 100 piso sa akin, so pinahiram ko naman. Bago siya umalis, sinabihan niya pa ako na mag-iingat daw ako. He smiled at me. Pero hindi ko maintindihan, DJ Rocky. Kasi iba yung ekspresyon ng mukha ng kuya ko noon. Parang wala siyang gana. Matamlay. Hindi ko maintindihan yung tipong parang may problema siya. Well, naisip ko na lang, siguro, dala-dala niya yung bigat ng family problem namin. Kasi nga hindi okay sina mama at papa.
Or baka may problema din sila ng girlfriend niya. Yes, DJ Rocky, best friend ko ang girlfriend ng kuya ko. 8 years na rin sila noon, since high school. Then Monday evening, binisita ng kuya ko si mama sa bahay nila. Doon sa kanilang lugar. Nagbabaka sakaling mapauwi niya si mama sa bahay namin. Pero nabigo ang kuya. Sabi pa raw ng kuya ko kay mama, mag-iingat siya palagi at kumain sa tamang oras. Umuwi na rin si kuya sa bahay noon. March 10, 2020. Tuesday morning. Masaya yung araw na yun dahil nagbibiruan kami ng mga katrabaho ko. Hanggang sa may tumawag sa telepono ko. Hinahanap daw ako. Kinabahan na ako. Kung ano-anong naiisip ko noon, bakit ako hinahanap? At sino? Wala naman akong inaasahang tatawag. Hindi kaya't wrong call lang? Then sinagot ko na yung tawag. Sabi, "Hello? Si Jane ba to?" Sumagot ako ng, "Ako nga po, bakit po?" Yung tumawag pala sa amin, kilala din kami. Tapos ang sabi niya, pwede pa raw akong umuwi sa bahay dahil ang papa ko ay nagwawala at ang kuya ko raw ay naaksidente. Nanlumo ako sa mga narinig ko at para ba akong binuhusan ng malamig na tubig. Bigla akong naluha at bigla na lang akong nanginginig. Nagtataka na rin ang mga kasama ko sa trabaho kung anong nangyayari sa akin. Sinubukan kong patahanin ang sarili ko. At nang mahimasmasan, pinilit kong isiksik sa utak ko na baka gasgas lang ang natamo ng kuya ko. Then tumawag na rin ako sa best friend ko. Rinig na rinig ko sa boses niya na parang hindi siya mapakilig. Nagpaalam na ako sa pinagtatrabahuhan ko. Sumakay na ako. Sumakay ako ng L3 para mabilis akong makarating sa bahay. 2 lang kaming pasahero at hindi pa umaandar. At habang nasa loob ng sasakyan, nag-ring yung cellphone ko. Unknown number. Sinagot ko. Sabi sa kabilang linya, "Jane, uuwi ka ba ngayon? Yung papa mo kasi dito nag-iisa at yung kuya mo na aksidente." Ang sagot ko, "Opo, dito na po sa sasakyan, pauwi na." Yung kapitbahay namin yun. Takang-taka ako, bakit ganun yung reaksyon nila? Yung para bang may mali, yung para bang emergency. Iyak na ako noon. Ayokong mag-isip ng negatibo tungkol sa kuya ko, hindi na ako talaga mapakali. Then tumawag na naman yung kapitbahay namin, sinagot ko. Nagtanong ako sa kanya, sabi ko, "Ate, ano po ba yung kalagayan ng kuya ko? Kumusta po ba siya? Okay lang ba siya?" And then, siguro ang haba nung katahimikan. Hanggang sa nagkaroon na ng lakas yung kausap ko at sinabi niya, "Jane, huwag kang mabibigla." Sa isip ko nun, parang alam ko na. Sabi, "Jane, wala na ang kuya mo." Hindi ako nakasagot, DJ Rocky. Hindi ako makapagsalita. Yung parang gusto kong malusaw sa nalaman ko. Tinakpan ko yung bibig ko para hindi ako magulgol. Iyak ako ng iyak. Ang sakit-sakit sa dibdib. Maya-maya pa ipaalis na ang sinasakyan ko. Tumawag ako sa best friend ko, sinagot naman niya agad. Hindi ko alam kung alam na ba niya yung totoo o nalaman niya, pero ayaw niyang maniwala. Sabi ko, "Bes?" Then umiyak na ako. Nagtanong siya, "Bes, ano nang update kay Earl?" Then sabi ko na lang, "Bes, wala na siya." At humagulgol na rin siya. Narinig ko na lang na kung sino-sino nung nagsasalita, siguro yung mga katrabaho niya na pinatatahan siya.
Pagdating ko sa bahay, andun yung mga kapitbahay namin at si Papa. Umiiyak. Niyakap ko agad si Papa. After nun, pinuntahan namin yung katawan ng kuya ko sa punerarya. Andun si Mama. Mugtong-mugto ang mga mata. At yakap-yakap yung bag ng kuya ko na may bahid ng dugo. Naaksidente ang kuya ko sa minamaneho niyang motor papuntang trabaho. May nakabangga ang tricycle. Napuruhan ng kuya ko. Basag ang bungo. Dead on the spot, sabi ng mga pulis. Ang sakit. Hanggang dun lang yung buhay niya. Para bang winakasan agad yung mga pangarap niya. At bakit sa sitwasyon pa na yun siya napunta? Ang sakit lang ding makita na umiiyak ang mga magulang namin. Nakikita ko sa mga mata nila na nandun yung panghihinayang at pagsisisi. Lalong-lalo na sa parte ni Mama. Na dapat sana'y sumama na lang siya kay kuya na umuwi. At sana'y naging okay sila ni Papa. Baka nagbago pa ang lahat. At nang makalapit na nga ako sa bangkay ng kuya ko, kumawala na lahat ng luha sa mga mata ko. Maya-maya pa nagsidatingan na rin yung iba kong mga kapatid. Nakatayo na kami lahat. Hindi ko kayang tingnan yung kuya ko. Hindi ko kayang tingnan yung mukha niya. Ibang-iba. May tahi pa. Ang sakit sa dibdib. Gusto kong tanungin si Lord kung bakit nangyari sa kanya yun. Na kung bakit sino pa yung mga mababait, yun yung kinukuha niya agad. Then yung kuya ko pang isa, nagwawala na. At ang sabi, Earl, gumising ka na dyan, nandito na. Nandito na ako, gumising ka na. Nakakalungkot. Kasi wala na yung kuya namin. Pero yung pangarap niya na mabuo kami uli, natupad naman. Masaya na rin naman. Hindi lang nga kaming magkakapatid yung nakumpleto. Puti yung mga kamag-anak namin na nasa malalayo, dumating. Kung pwede lang bumangon si kuya at bumalik na sa amin. 'Di ba? Ito naman yung gusto niya eh. Yung magbabanding kami, yung magsasama-sama kami. At hindi ko makakalimutan yung mga sinabi ko kay kuya. Napakadaya mo, kuya. Bakit ka naman nangiiwan bigla? Diba? Sabi mo mag-a-abroad ka pa? Diba sabi mo bubuo ka pa ng sarili mong pamilya? Diba sabi mo susubukan mo pa rin kumbinsihin si mama na bumalik na sa bahay at nang maging kompleto na tayo uli? Pasensya ka na kuya ha. At wala man lang kaming nagawa.
Sorry. Sorry talaga sa lahat-lahat. And then dumating na nga yung araw na magpapaalam na kami sa Kuya Earl ng buhay namin. Alam kong masakit din sa girlfriend niya ang nangyari. Makalipas ang ilang buwan, nalaman ko na buntis ang best friend ko. Ilang buwan pa lang namatay yung kuya ko, nagpabuntis agad. Masakit sa akin yun, DJ Rocky, at sa pamilya namin. 1 taon lang naman yung hinihingi namin eh. Hindi naman namin pinagbabawalan na magkaroon siya ng ibang karelasyon. And then after noon, nagkaroon kami ng confrontation sa chat. Hindi na rin kami nagkaintindihan at dapat daw ay maintindihan namin siya. Hindi nga raw namin naiisip kung anong nararamdaman niya. Pero kahit ganun, DJ Rocky, nanumbalik naman ang pagkakaibigan namin. Dahil marami pa rin naman kaming pinagsamahan sa saya, lungkot at kung ano-ano pa. Sa ngayon, masaya na ang girlfriend ng kuya ko sa sarili nitong pamilya. Magto 2 years old na rin yung anak nila. Naisip ko na paraan siguro ni Lord yun para ipagpatuloy niya yung buhay niya sa kabila ng nangyari sa kanila ni kuya. Well, the pain is still here. Masakit pa rin sa amin ang lahat. Hindi pa rin namin makalimutan ang lahat. Ang hirap kasi pag binigla ka. We will never forget our kuya's smile, our kuya's face, our kuya's voice. Kuya Earl will be always in our heart. And we will never forget him. Kaya kuya, kung nakikinig ka man, huwag mo na kaming alalahanin. Kaya namin to. Hindi man madali ang buhay. Nang hindi ka kasama, pero kakayanin namin. Sina mama at papa, okay na sila. Ito ang gusto mong mangyari, diba? Ang maging okay na sila. Nangyari nga. Pero wala ka naman. Pero alam ko nandyan ka lang. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Jane. At ito, ang aking secret file.